Hello guys! Welcome to my channel. So, nakiniabot na parcel guys. So, ato siya unbox. Ato kitaon kung nindot ba ang item na ako na-order. Sa Facebook ko rin nakita mga igala. Ato kitaon. So, magamit niya ko rin na to sa vlog-vlog. Ano tag nindot? Para untag masatisfied ka. Nindot sa doon ang item. Sumintag mag-subscribe na mo oy. Like and subscribe and share my videos. Para may na lang. Tabang-tabang sa down. Charis. Her na guys. So mo ni siya. O diba? Ato kipaon. Kung bega bagid siya. Sige na maliguan. Ay may pa-jud ng laba ko. Pag ko kauman og laba na iniabot na parcel sunod-sunod. Diyos ko, murot ako sapi. Pero sige lang kay gamit man. At least na makita sa ito inaguan, di ba? Kontra sa mawarang na lang. Mawag lang nga. Way marating, way makuan. Wow! So muna ni siya guys. Complete accessories. So ato siya i-try. Ato i-assemble. Napa siya yung microphone di ba? Lupigan akong gamay na microphone. Syalan kay siya. And then, nasa siya yung mga cord. So, magamit rin ako ni siya charge. Kadi siya, modern ni siya ang lights. So, di siya musiga. Marang palitanan pa ni siya ang battery. So, ato doon siya i-try, no? Ito i-assemble. Kung sa tag magduha-duhaan ni ugkuan kay tingalig mga unsa ni tag mga tipak sa una lang. Diyos ko, saon man ni diara ani day ni siya. Murag drive. Ay! Isliton day siya. Diyos ko, malsip. Diday ni mo siya pwersahon. Kay Okay. Huwag na pa yun sa kagets na ko. Unita? Ha? Ato siya i-assemble kung unsa ba yun ang kuaniyaan. No? Ay, paglabot ni. Diyan ka lang, stipot ka lang. Ikaw ang aking cameraman ngayon. Charis. Ano siya? Tapos kami nalokan ako ano sa siya palikuan. Kami siya dira tapos this one asa man siya ipasok ay di arasan. In fairness, nindot siya guys. So, let's see. Bana di abi. Istorya man sad ka na.
dili mo moment. Depende rin din dahil siya guys, asan mo ibutang ang microphone or kuan. And then, naman siya kani para asa ni siya dito sa microphone o sa phone. Ay, oo, nakagets na ko. Diba? Para nahiling ka. Ay, pong gano'n rin siya guys niya. Ato suwayan o suwayan na to og battery mo. Siga ba siya? Wait lang ha mga igala. Hindi Waan na tong battery ang remote sa to signal. Tapos, weak na ba asad ni siya? Tinanglan na po ko magpalit og battery. At least masuwayan lang siya, di ba? Hindi lang siya. Ni, gagmay. Dagko man dahil battery ani, eh. So, kaya man tayo battery nga dagko, mga higala. So, sunod na lang. Magamit lagi ako ni nako puhon-puhon mga higala, di ba? Nita. So, mura to siya. Paingon na ni, naging siya forma. Diba? So, mo lang to guys, mga higala. Thank you so much for watching. Hope mayo inyong adlaw karon. Then, ayo-ayo for me. God bless and I love you all. Thank you.